Gandang Tuyang! Two! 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 Vlog ay gagawa tayo ng DIY wax. So so for today's vlog gagawa tayo ng DIY wax. So it's made of sugar, calamansi, and water. So as you can see guys, ayan, ang dami na nating buhok sa kilikili. So dapat na natin yung tanggalan. Ayan. So tara, samahan niyo akong gumawa ng wax and keep watching! I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. And ready na po siyang ilagay sa aking kilikili. Ayan. So, andito na po siya. Ayan, konti lang yung nagawa ko. Tamang-tama lang sa aking kilikili. Ayan. So, mainit-init pa. Mapapa-ouch tayo ngayon. And I have this cloth. Ito yung ipanlagay natin dyan after ng wax. Para tanggal agad. Okay? Dali, te. Kuyog ikot, te. Ha? Dali. Tarang, ikot butang sa kuwang kilikili. Kay dili ko kabalo. Ay, makabutan naman kasi yung Sige, sige, sige. I'll try to do it. I'll try to do it by myself. Ganito siya, guys. Ayan. Ganarn. Hala. Dapat ano ka ng... Shit. Ah! Dili ko kabutang lagi. Tabangay ko ba? Init. Agay kainit. Uy, pisting di atay. Panik ko na mo. Ulit na. Agay init ta, uy. Idoot. Hindi mo ilo. Lamenit ako. Kan dito. Ay, dili dapat ang ilok. Uga. Ang ilok, uga. Uga ang ilok. Nani lemon? Na. Dali na. Oh my gosh. I-delete ako niya nga video ron. Go get powder. Ang saan
Na-stress ako, guys. Lagyan natin ng powder. Okay, you put it now. Hala. Go. Ow! Dali na, ate. Gagapupus. Ay, jubuguan. Yes. Mamalit na lang taguak sa WhatsApp. Tikas. Piki, baliw. Ako magkahilo kay singot kayo. Kuha rito gunting, te. Hindi siya mapilit. Yan naman kanina. Lagi ko na ng shape. Let's try the other one. Iba na. This is a scam! It's a prank! Alam ko mga viewers, nabuang naman si Gandang Tuyang. Galing ba? Excited! Yung panit sa unahin, Jerry. Mojo, giswet at tutulog sa paa ni Mamang. I got one! No! I got one, guys! Guys, I got one hair. See? I'll put it again. I'll put it again. 1, 2, 3. Muna bitaw, see? Watch out! Bibili ako sa Watson. This is my first time to do DIY wax, guys. Huwag kayong judger. Huwag kayong judger. Merese! Tagam! We're going to try on the other side again. Lagi siya mo ko ang piki. Scam man eh, Buto itong gana, shoo! Ibutang doon na direte. Ibutang doon na direte. Diba, kayo? Kaon! Lami! Oh my gosh! Pilit ko. Malaluloy, tabo mga viewers, tagalan lang ko ninyo pang palit og wax na. Donate na lang ako palit wax na ko na. Padati ko diretso, konsumbuang ka din lorte na. Oh no! Oh no, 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 no! Dala. Hindi na ko nang noon na ko. So hi guys, welcome to my channel again. So I forgot to end my vlog yung DIY wax kasi epic fail, charot epic fail. Di siya di siya umubra. May mangga ako. Di siya umubra, hindi natanggal yung mga hair ko sa kilikilid. So I really need to buy a real wax. So I have wax here already. This one. So I bought it from Watson. So, meron kaming mini Watsons dito sa aming town. So, parang franchise lang siya. Hindi siya yung Watsons talaga na store. So, may mga may mga stock siya ng mga products from Watsons. So, nabili ko to.
And we're gonna try it, and this time, I'm sure, very sure, na matatanggal na si mga bulbul sa ating sa kilikili. Okay, guys? So, thank you so much for watching, guys, and I hope you enjoy my DIY wax gone wrong. I will see you on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye! Oh, di ba na-end dati?